kung gusto niyong makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong subscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman ninyo na main love at kiligin itong ate Sai naman, maraming salamat mga idol. Shoutout tayong mga idol sa lahat ng mga solid Marsai supporter. Shoutout kay Idol Marvin Maliveran, Ava Atender, Luz Paul, Miss Miami Laurel, kay Joey Munding, Gerald Nyobo, amadie Flores, Ruby Velasco, Inday Libra, kay Badit 32 Taiwan, at kay Rigel Abinido. Shout tayo mga idol sa lahat ng mga security guards sa buong Pilipinas, sa mga blind community, lalo na sa mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong mga idol. Pakisupport na din at pakisubscribe ang isa nating YouTube channel na nag-upload ng mga compilation sa mga nakarang kwento sa Market TV at sa Di Katakutan Stories at pati na ang Platandaan, ang channel ng aking kapatid. Meron tayong celebration, live streaming this coming third week of September mga idol. Meron tayong mga paggames at exciting prizes. Sa mga gustong mag-sponsor, meron akong ilalagay na Gmail account sa ating comment section. Gustong makipaglaro? ang apo ni Tatay Lucrecio kay Baby Arthur. Kaya makalipas lamang ang ilang sandali, agad na nagliribot ang mga ito doon sa may ilog. Tanging kasama nila si Undoy, ang tagabantay ni Nitan. Hanggang sa napapunta na sila doon sa kakahuyan na nasa kabilang bahagi ng ilog. Ang hindi nila alam, papunta na din sa kakahuyan ang mga aswang na busaw na kasama nila ni Tatay Simon ang mga ito ang inutusan ni Inko Tibor para galugarin ang lahat na kagubatan para masundan si na tatay pikto mabilis nilang natuntun ito dahil sa mga ginawang orasyon ni Tatay Simon habang masayang naglilibot ang dalawang bata doon sa kakahuyan may narinig itong si Undoy na parang angil doon sa unahan. Kaya agad na tinawag ang dalawang bata. Pati itong si Bibi Ertor, napatigil ito at napatitig doon sa unahan. Umaangil na din ang bata at nakaramdam ng panganib si Undoy at ang dalawa. Hindi nila kasamahan ang mga umaaligid at narinig na angil dahil kung kasamahan nila ang mga ito, agad na magpapakita ito sa kanila. Kaya agad na inaya ang mga bata na makauwi na. Mabilis silang naglakad palabas ng kakahuyan at patawid doon sa may ilog. Pero hindi pa sila nakarating sa kabilang bahagi ng ilog. Mayroong apat ang bumagsak sa kanilang harapan. At tatlo naman ang nasa kanilang likuran napatitig si Undoy sa mga ito mga aswang na busaw saan galing ang mga ito at ano ang kailangan ng mga aswang na ito sa kanila umaangil agad ang dalawang grupo na parang mga pusa tanong ni Undoy na nakahanda na at nakalabas na ang matutulis nitong mga kuko ano ang kailangan ninyo sa amin nag alala na din ito dahil kasama pa naman niya ang dalawang bata lalo na itong sinitan ang apo ng kanilang pinuno baka mapahamak pa ang mga ito tanging angil lamang ang isinagot ng mga busaw na aswang at pagkatapos tumalon agad ang apat para makatake. Dito na humarang si Undoy at nakipaglaban sa mga aswang. Tumalo na din itong si Bibi Artor para tumulong pati na itong sinitan. Pero agad na bumagsak si Undoy nang tamaan ng mga kalmot ng mga busaw na aswang. Buti na lang. Agad na nakatalon itong si Bibi Artor at kinubawan agad ang isa sabay sa pagkalmot sa likod nito. Pagkatapos, agad na umigpaw ang bata at inabot pa ang dalawa. Gulat na gulat ang mga kalabang aswang sa bilis at lakas ng bata. Hindi nila maabot ito at bawat tamaan ni Baby Arthur agad na babagsak at mamimilipit sa sakit. Nang napatalon patras si Baby Arthur dahil napasigaw itong sinitan nahawakan na pala ito ng tatlong aswang sa kanilang likuran. Mabilis na nagpaikot-ikot si Bibi Arthur habang pinagkakalmot ang mga kalabang aswang. Nang maabot niya ang isa, ibinagsak niya ito sa kalmot sa liig. Napapatras na ang iilan sa mga busaw na aswang. At makalipas ang ilang sandali, tuluyan na itong tumalon papalayo tinulungan din agad ni Bibi Arthur itong si Undoy na may mga tama sa dibdib at yan Si Nita naman, may sugat din ito sa braso. Kahit na maliit si Bibi Arthur, agad na binitbit itong si Undoy at hila-hila itong sinitan. Ang nasa isip kasi ng bata, baka may mga kasamahan pa ang mga aswang na ito sa paligid makalipas ang ilang minuto. Gulat na gulat si Natatay Pikto nang makita ang mga ito. Arthur, ano ang nangyari doon sa kakahuyan? Bakit may sugat yang si Undoy? Isinalaysay agad ng bata, pati na itong sinitan, ang ginawang pag-atake ng mga busaw na aswang. Nagkatinginan si na Lucas at Tatay Pikto. Iisa ang nasa isip ng mga ito. Maaring ang mga busaw na aswang na sumalakay kina Bibi Arthur ay ang mga aswang na kamag-anak ng asawa ni Tatay Simon. Agad na pinuntahan nila ang tulay doon sa ilog, patawit, sa kabilang bahagi ng kakahuya. Pero wala na ang mga bangkay na napatay ni Bibi Arthur maaaring dinala ito ng mga busaw sa pagtakas. Agad na nagpatawag ng pulong si Tatay Lucrecio. Tinipon nito lahat ng mga matadandang aswang. Pati sila si Tatay Picto at Uli, Lucas, Dani at Tatay Karyo. Kasali din sa pagtitipon. Nagtataka kasi ang mga gabunan kung bakit may mga busaw ang napunta sa kanilang lugar at kung ano ang dahilan ng mga ito. Dito na nagsalita si Tatay Pikto at sinabi na nito ang tunay na dahilan. At kung paalisin man sila sa lugar, aalis lang din sila para hindi na madamay ang buong angkan ng mga aswang nagabunan. Pero ang sabi ni Tatay Lucrecio, walang aalis. Matagal na din ang hidwaan nila sa mga busaw. At kung papasok pa rin ang mga ito, sa kabila na alam nila na teritoryo ito ng mga aswang nagabunan, lalabanan nila ang mga busaw. Bumuo ng grupo si Tatay Lucrecio para gawing tagabantay sa paligid ng kanilang lugar. Mula sa araw na ito, maglilibot na ang grupo ng mga ito sa buong paligid para mabantayan kung may mga busaw ang papasok sa kanilang teritoryo. Ang grupo ay pinamumunuan ni Tatay Karyo dahil isa sila sa dahilan kailangan na tumulong sila sa pagbabantay. Kasama din ng mga ito si Lucas at Dani. Sampung mga gabunan ang maglilibot na kasama si Tatay Karyo. May mga bantay din sila doon sa pasukan ng kanilang lugar. Habang sa kabilang banda, galit na galit itong si Ingko Tibor nang mabalitaan ang pagkamatay na naman ng kanyang tatlong tauhan na sumunod kina Tatay Pikto. Mga walang utak, walang kwinta, bakit ninyo inatake ang mga gabunan? Ang pamilya lang ni Pikto, ang punterya natin. Pinunong Tibor, mukhang kinupkop na ng mga gabunan ang pamilya ni Picto dahil nakita namin doon ang batang aswang. Patawad, hindi namin napigilan ang aming mga sarili. Ang sagot naman ng pinuno ng mga busaw, manumbalik na naman ang digmaan sa mga busaw at mga gabunan. Simon ano na ang balak mo? Nasa lugar na ng mga gabunan ang pamilya ni Picto. Nag-iisip muna itong si Tatay Simon kung nandodo na ang pamilya ni Tatay Picto sa grupo ng mga aswang na gabunan. Mahirap na sa kanila para maabot at maatake ito. Tinawag nito ang anak na si Aron para magmanman doon sa lugar. Kasama nito ang sampung mga busaw na aswang at ang kapatid na si Rode. Sa hapon din na yon, agad na umalis ang grupo nila at papunta doon sa kabilang bahagi ng bundok. May mga ginawang orasyon din itong si Tatay Simon para agad na masundan ang pamilya ni Tatay Piktok may inutusan din ito na dalawang alagang inkantong uwak para tulungan sila ni Aaron na magmanman doon sa lugar. Makalipas pa ang ilang oras, narating na nila ni Aaron ang kakahuyan na sakop ng teritoryo ng mga aswang nagabunan. Dahan-dahan nang naglalakad ang mga ito. Hindi pwedeng masyado silang lalapit doon sa mga kabahayan baka maramdaman pa sila ng mga aswang galing sa kanilang pinagtataguan tanaw na nila ang kabahayan doon sa unahan makalipas ang ilang sandali naglilibot pa ang grupo nila sa paligid baka sakaling masipak at makita nila kahit na isa sa membro ng pamilya ni Tatay Picto ilang sandali napunta ang grupo nila doon sa kabilang bahagi ng lugar. Doon pumuwisto ang mga ito sa itaas na bahagi ng pangpang. -pang. Nagkataon naman na may limang mga gabunan ang kanilang nasipat doon malapit sa kabilang ilog na nangunguha ng mga kahoy. Nagkatinginan ang mga ito at agad na sinipat-sipat ang buong paligid nang matiyak nila na walang ibang mga aswang nagabunan ang nasa paligid kundi tanging ang lima lamang sabi ni Aaron ipaghiganti natin ang mga namatay na mga busaw at lumingon ito sa mga kasamang aswang atakihin natin ang limang yan humanda na kayo at mabilis nang naglalakad ang mga ito papunta doon sa limang mga gabunan. Makalipas ang ilang sandali, nakalapit ang mga ito doon sa lima na abala sa pangunguha ng mga kahoy. At huli na nang maramdaman ng mga ito ang presensya ng mga busaw dahil mabilis na silang inatake ng grupo nila ni Aaron. Agad naman na pumalag ang mga gabunan kahit na mas marami ang mga busaw. Nakipagkalmutan din agad ang mga ito sa mga umataking mga aswang. Pero dahil mas marami ang bilang ng mga busaw, unti-unting natatalo ang mga gabunan. At dahil na rin sa mga kakayahan at kaalaman sa mga orasyon ni Rudy at Aron, makalipas lamang ang labing limang minutong labanan. Nakabulagta na ang dalawa sa mga gabunan at namatay na ang mga ito. Nagawa naman ng mga gabunan na masugatan din ang ilan sa mga busaw at may isa pa silang lubhang na sugatan. Pero hindi nila kaya ang dami ng mga busaw. Kaya tumalon agad ang mga gabunan doon sa damuhan at mabilis nang tumakbo para makatakas at makalayo. Pero hinabol naman sila agad ng mga busaw at naabutan ang tatlo doon sa palabas ng kakahuya. Inabot ka agad ito ng kalmot ng mga kalaban at pinaghampas na din sa mga hawak na buntot pagi ng magkapatid na aron at Rudy hanggang sa nangisay na at namatay ang dalawa pang gabunan. Ngunit nakatakas ang isa. Pinabayaan na lang ito ng grupo nila ni aron Hindi pwedeng lumapit pa sila doon sa kabahayan. Pagkatapos, pinagkagat pa nila ang mga liig ng mga bangkay na gabuna. Pinagkakalmot bago umalis ang grupo nila doon sa lugar. Pumasok ang mga ito sa pusod ng kakahuya. Pero hindi pa sila uwi doon sa bundok ng Campo Otso. Ang plano nila, babalik pa sila doon sa lugar ng mga gabunan para ipagpatuloy ang pagmanman doon sa lugar. At nagbakasakali itong si Aron at Rudy na makikita nila ang pamilya ni Tatay Picto para makaganti na din sa pagkamatay ni Ismael.